Samantala, apat na katao po na lumabag sa election gun ban na nasa kote po sa Dagupan City. Para po sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Rona Raka. Imasresa ngayon ng apat na kalalakihan na naaktuhang gumagamit ng baril sa Dagupan City. Ayon sa pulisya, isinangguni umano ng isang residente na malapit sa Dagupan Golf Course, Barangay Bunuan, Binloc, ang pagpapaputok ng mga sospek. Ayon sa salaysay nito, ilang mga airsoft pellets ang tumama sa kanilang bahay. Agad na rumisponde ang Dagupan City PNP at hinanapan ng kaukulang dokumento ang mga ito, ngunit walang maipakita. Nakumpiska pa ang ilan tulad ng Glock 17 airsoft pistol, Combat Master airsoft pistol, at MP5 airsoft rifle. Nasa kustodiya na ng mga ito ng pulisya para sa tamang disposisyon. Mula rito sa IFM Dagupan, at si Idol Ron Raka. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.